Mga kapatid, mahilig ba kayong gumamit ng mga digital service providers galing sa ibang bansa katulad ng Netflix, YouTube o Amazon? Posibleng magmahal na ang paggamit sa mga yan dahil plano na silang buwisan. Nasa frontline na balitang yan si Maeanne Los Baños. Sa panahon ngayon, nakakabit na sa mga Pinoy ang paggamit ng digital media. Nandyan ang Netflix at YouTube sa mga mahilig manood. May Spotify o kaya Apple Music para sa mga bet mag-sound trip. At para sa ilang nagtatrabaho, bahagi na ng buhay ang mga video conferencing platform gaya ng Zoom. Ganito na ang bagong trend, hindi lang sa Pinas kundi sa buong mundo. Ang diferensya lang, hindi pa binubuwisan sa Pilipinas ang mga non-resident digital service providers o DSP. Naunahan na raw tayo ng ibang bansa sa Asia. Naunahan pa tayo ng Laos, no? And Vietnam, no? And Cambodia, for that matter. So, in fact, I was talking to some people from Netflix. They were surprised that we don't have this type of regime. Ang beauty with being late is we can copy, you know, and we can learn from their mistakes or learn from what they're doing good or what they're doing well. Kaya isinusulong na ang panukalang batas sa magpapataw ng value-added tax sa mga digital service providers galing sa ibang bansa. Sa ngayon, tanging mga local providers lang kasi ang nasisingil sa ilalim ng kasalukuyang batas. We are in effect creating an even playing field on these businesses. Sa tala ng Department of Finance, aabot sa 145 billion pesos ang kikitain ng gobyerno mula 2024 hanggang 2028 kapag binuwisan ang foreign digital service providers. Pero pangamba ng ilang stakeholders, baka ipasa rin sa consumers ang buwis. Ang ending, pinangangambahang magkakaroon ng taas presyo sa mga subscription at paggamit ng foreign services tulad ng Netflix, YouTube, Google, Amazon at iba pa. Ayon naman sa local online selling company na Lazada, kahit nagbabayad na sila ng buwis, gumagamit din sila ng digital services mula sa ibang bansa. Any VAT collection requirement imposed on non-resident service providers would ultimately be passed on to the buyers of goods and services. Sa bersyon ng bill ni Senator Pia Cayetano, kasama sa mga target buwisan ang software licensing, mobile applications, online games, search engine services, social networks at internet-based telecommunication. Pero ayon sa DOF, exempted ang mga content at serbisyo na gagamitin para sa edukasyon gaya ng online courses at webinars. Nagbabalita mula sa frontline, Maeanne Los Baños, News 5. Mga kapatid, Julius Babaw po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.